Hi guys, may ano tayo guys, ng fresh lumpia. Kain tayo ng fresh lumpia guys. Binigay ni friend Marcel. Salamat sa inyong fresh lumpia. Ngayon bubuksan na natin kaya atin ang kaunon. Buksan mo. Yan habang binubuksan. Ayan. Ayan, bukas na. Ito na. Ayan. Sarap. John! Fresh lumpia, John! Fresh lumpia. Gusto mo? Salamat sa Gracia, Mars. Maricel, salamat sa Gracia ang binigyan mo sa amin. Ibang Gracia na naman to. Kanina, Gracia. Ngayon, Gracia ulit. Kaya ka na. Lapit ka po. May magbibigay pa. Paborito ko lang fresh lumpia. Di ka nakabarko. Oh, ganda ito sa. Ayan ah. Hindi inasweran. Ating ibon ba? Ichus. Kapatid niya. Yung gamot.
bawal po ito. Tulis na. Ikaw, bawal. Bawal. Bahal ka. Ito lang. Yun, may puso yung kuya mo. Ang dami na kain ng drink. Wala, bawal talaga niya. Mawawala ang life ko yan. Wala yan. Ha? Teka lang. Buwak malay. Ikaw kung nag-rain na ka na. Mataas. Ano ito yan? Naglahan na sa ito. Buti na lang na napagpuan pa na. Maharap tayo. Maharap tayo kaya sumpit ka. May ako pa. Pero kung saan nagtatrabaho, balikan. Sabi ko ba? So, sulu. Bahan ninyo mga ay. Busog. Kuya, tama na! Uy! Ang mukha ni Joshua yan. Ang mukha ni Joshua yan.